Happy Thursday guys. Today is January 12. Same clothes pa rin tayo guys. Pauwi kami ng bahay. Diba kagabi sabi ko sa inyo uwi ako ng bahay. Kasi nga ipuput away yung ibang pinang-grocery kasi hindi kasya sa fridge. So di na tayo pinayagan ni Johnny Boy kagabi. Kasi ano na yun 9:30 na yun. Sabi niya bukas na lang. 9:30 or 9 o'clock maliwanag pa dito sa amin kahapon. Kasi ang ganda pa ng araw. Pero sabi niya dyan bukas na lang. Kasi pupunta ka naman dun bukas sa bahay. So isang trip na lang daw. So ngayon dito kami sa boat ramp. Kasi hinintay namin si Jan. Tapos na si Jan mag-fishing. And ayan yung kanyang ayan yung truck. Hindi ko alam kung makikita nyo. Yung bibili ng kung saan binibenta ni Jan yung kanyang lobster. So, nakaabang na dito si Kuya. Hinihintay na si Johnny Boy. So, hintayin lang natin si Johnny Boy bago tayo umuwi. And yung mga bata, kanina, nauna na silang umalis sa caravan. Tingnan yung buhok ko. Nauna na silang umalis sa caravan. Sabi nila, punta sila dito sa skate park. Wala, hindi ko sila nakita sa skate park. Tapos, tinawagan ko si Jan. Sabi ko, bakit yung mga bata wala sa skate park? Sabi ni Jan, baka nasa library. Kasi sa library may mga games, may movies. So, baka nandun silang mga friends nila. Kaya, wala yung mga bata dito. Tapos, si Kuya yung dito niya, ano na, may scab na guys. Ang laki pala ng sugat ni Kuya dito. Hindi ko pa sa inyo napakita. Napakita ko ba sa inyo? Ata. Wow, update ko kayo kasi ang laki ang sakit ng tuhod ni Kuya. Magapa rin siya pero nag-skateboard na siya, nag-scooter na siya pero hindi lang siya makapag luhod. Kasi kanina inutusan ko siyang buksan yung mga blinds. Hindi niya maano kasi nga doon sa may couch, doon sa may kusina, kailangan niyang lumuhod doon para makagkasya siya doon sa sa may upuan at masara niya yung mabuksan niya yung blinds. Hindi niya na kasi masakit daw yung tuhod. Pero sabi niya okay lang naman daw si Kuya. Magalang daw talaga yung paa ni Kuya. And yeah, mainit ngayon. Tapos meron akong binili pala habang hinintay natin si Johnny Boy. May binili ako sa Priceline na Bondi Boost na shampoo. Kasi nga ang buhok ko guys ay naglalagas. So, hindi naman. Ayan, nag-ano siya. Dami ako nakikita. Well, noon pa naman marami ako nakikitang buhok talaga sa floor. Tapos, pumunta tayo doon, nag-ask tayo. Eto, meron silang hairspray na Bondi, Bondi Boost. Sabi nila, etong dalawa, pag binili ko raw to, mag-work. So, try natin. 30 plus ata itong ang isa. 30 plus. Magkano ba bili natin dyan? Yung spray, $29.99. Tapos yung shampoo, $32.99. So, nasa $62.98 yung dalawa. Yung conditioner, sabi niya, wag ko nang bili ang conditioner kasi okay lang daw gumamit ng ibang conditioner. Kasi dito lang naman sa baba daw tayo nagko-conditioner. Pero ako pa nagko-conditioner ako lahat. So, eto, after daw maligo, spray ko daw to, yung parang ipapart-part natin yung buhok natin, tapos spray natin habang basa pa yung buhok. Yun ang sabi ni ate girl, kasi siya daw, yun daw ang ginagamit niya. So, we'll see. Update ko kayo kung okay talaga siya. At least, matry natin. Tingnan yung oily na ng buhok natin. Wala pa si Jan. So, mamaya update ko kayo guys. Basta ayan yung mga dala natin. O, dala ko rin yung laptop kasi mag-edit din tayo. Yan lang siya. Naglalaro ng Barbies. Sabi ni Jan, in 10 minutes nandito na raw siya. So, hintay-hintay lang natin. Ando na si Jan. Ayan na si Johnny Boy. Ayan, yung lumabas. Kikiluhin niya na yung lobster bago niya ibigay dito kay Kuya. I wanna go there. I wanna go. Andun si Pa. Ayan si Dad. Ayan si Kuya, niro-ready niya na yung kanyang truck kasi dyan ilalagay yung mga lobster. Nakikita ko yung sasakyan at saka boat ng fisheries. Sila yung nag-check kung yung randomly ba, i-check ka lang na kung yung kinuha mong lobster ay tama yung size. So, bibiglayin ka na lang na ikaw yung i-check randomly. Andun, pakita ko sa inyo. Nakikita niyo yung dalawa. Hinahampas nila yung box. Ang laman yan ay bait. Yan yung bait na
ilalagay sa dinghy ni Jan after niyang mabenta yung kanyang mga lobster dito. Diyan kasi si Jan nag-order ng mga bait. Yung pampain ba sa lobster? Yung mga isdang nakita niyo sa akin before. Yung sabi ko parang ulam na. Ayan. Winawasak ni Kuya, hindi. Pinaghihiwa-hiwalay niya lang. Hold on. Kasi yan yung bait ni Jan bukas para makahuli ulit tayong lobster. Ay, siya pala. Daddy and Kuya TJ. Ayun na si Kuya, guys. Oh. No, you're not going there, Collie. Andun na si Kuya. Nandun na siya. Sinakay niya yung kanyang scooter sa likod ng youth ni Johnny. Ayun na yung fishery, guys. So, ayun na yung fishery, guys. So, maglalayag na si fishery. Ayun na sila, oh. Kuya TJ. And hindi lang yung mga lobster ang inaano nila. Pati Mom, yung mga which nagfi-fishing, yung mga ordinary, Mom, which car are you yung mga using? nangingisda lang. Kung tamang size yung kinukuha nilang isda. Ayan na si Johnny Boy. Ayan si Kuya nasa likod ng youth. Now can I go with them, Mom? Yeah, we're going there in a minute, Baba. Let Daddy park his youth yet. Yeah, ayan sila. Okay, let's go. Hi, Tom. Good. Ayan yung mga nahuli. How many bean, Han? How many bean? 9? Wow. Hi, Dad. 9 na ganyan daw. 9 na malalaking bean. Siyam na ganyan. Yung nahuli nila ngayon. Dami, ha? Han, can I show them? Ito yung octopus, guys. Ayan, Sino ang gusto ng octopus? Yay, octopusy. How many octopus you got, Ben? Minsan, madami. Minsan, ngayon, ito, isa lang ata to. Excuse me, baby. Ayan yung octopus. Hindi nyo makita masyado. Ayan. I love octopus. Ayan na yung mga isda. Yung bait. That's my fish, Tom. You take it home next. Nah. Tingnan natin. That's a lot, Tom, to that. Hindi natin, ayan. Hello. Ayun sila, oh. Gusto kong umakyat kaso. Ay. Oh, that's big, that one. Yeah. Yeah, real big. Done well today. Yeah, they did. Really good.
mate. Buhay pa siya. Ayan. Wow. Grab a sack, 2 bins for 2 litres. Another fella wants some more bins. Great. Dad, who did that? Oh, nanghiram pala si Jan ng bin yung green. Hiniram niya kay Brett. Ayan, binalik na kay Jan yung mga bin. Huh? Ayan, dami. One last look. Ayan. Kay Jan lang yan nahuli. You done well today, Tom? Yeah, real good day. It's really good. 313 kilos ang nakuha nila ngayon. Yeah. 313 kilos. Oh, may pa-coke. Lagi naman. Wow, that's why. That's why you're here to collect Daddy's coke. Lagi naman may pa-coke dito. Go fishing, Holly. Well, Come back this morning, I was cooking the crays. Thank you. I finished cooking the crays and she went to the toilet. Yeah, Holly did. Right, come on, I'm going to give Bryce some bins. She didn't help me or nothing clean up. Oh, why you didn't help pa? Ibabalik ni Jan. Just walked straight to the toilet. See ya. See ya. Gotcha. Thank you. Going on. Give Bryce some bins, he needs some more bins. Ah, okay. Yeah, Nanghiram kasi siya ng ano. Ngayon, hindi. Going up home now? Yeah. Doon na sila. Balik sila sa dagat kasi si Bryce nanghiram kay Jan ng bin. Tapos si Jan nanghiram ng bin kay Brett kasi Mom. kinulang So siya. after Dad gives Dad's the the box of The bin to to Bryce. Bryce, he's gonna come back home. Yeah, and pick you up. But first he always had smokes first. Sorry. And then he would come home. You know the rules. You know the drill. Okay, alis na kami guys. Ayun na din si Dad. Dala niya yung octopus. Dalawa daw yun. Dito na kami sa bahay guys. So i-put away ko lang to. And ito pala yung ating mga herbs dito sa bahay. Ayan, tingnan nyo. Ang lagu-lago ng aking mint at saka yung basil. And may parsley pa rin tayo. Mint. Mint? Yes, diligang ko ulit to. Nagluluto pala ako ng chickpeas. Ayan, pinapakulaan ko lang. And naghiwa ko ng lettuce, tapos cucumber. Kasi may binili tayong chicken, diba? And si Holly, ayan, gusto niya ng papaya. Tig-isa kami. Ayan. And more lettuce, ayan pa. Hindi na kasya dun sa malaki. Hindi pa tayo naligo, guys. Kain muna kayo ni Holly. Yung chickpeas ko, hindi pa siya luto. Meron pala akong dala dito ang granola. And yogurt. Ito yung akin, yung Activitas kay Holly. Ito yung raspberry yogurt. And papaya. Kanina nag-breakfast si Kuya tsaka si Holly. Yung binili ko sa Baker's Delight na ano siya guys? Tinapay na may raisin na may coconut cream sa ibabaw. So, yun yung breakfast nila. So, eto lunch na namin ni Holly. Pero may chicken naman niya kung gusto ni Holly. Pero sabi niya gusto niya papaya and eto tulad sa akin. So, kain muna kami and then after nito mag-i-edit tayo. Mag-i-edit ako. So, yan na yung aking lunch with papaya. So, yan. Eto kay Holly. Eto sa kanya. Ayan sa kanya. Pero naglalaro pa kasi siya. Mamaya na raw siya. So, ako na muna kakain. Kain muna tayo, guys. Ayan, kumakain na siya. Naglalaro din. Nakaligo na ako, guys. And si Holly, pipick upin na siya ni daddy niya. And bibili rin siya ng gamot kasi medyo mainit si Holly. Nasobra na to sa araw. You gonna get medicine? Yeah, and ako pala nag-edit. Alas, ano na guys? Alas 2. Ang bilis ng oras, 2:25 na. See you, Han! See you! See you, ba? Naligo na rin yan. See you. Okay, mag-edit lang ako dito.
I think Melissa will organize the cake tonight. January 13. Hindi ko nadala yung camera ko. Dito kami. Andito si Jan. Tapos na siya mag-fishing. Ayan yung mga bata. Hi! What's that? What? Dito na naman sila. What? No, I'm good. Thank you. Huh? Yeah. And si Max, natulog siya sa, sa labas. No, I'm good. Sa labas, meron siya. What do you call that, Max? What do you call that, the one you slept last night? A swag. Oh, natulog siya sa swag. Sa labas ng caravan. Doon siya. So, ito yung, yung the next day nung kahapon. Hindi ko na-close yung vlog natin kahapon. Ayan. Dito sila, 'di ba? Mga sila, mga tambay na sila dito sa sa shop. Okay, be careful guys, okay? See ya. Love you too, bye. Ito yung sinasabi ko na dito natulog si Max kagabi. I'm gonna feel what it feels like. Ayan yung swag. Oh, it feels so warm. Gabing-gabi na ako nakauwi kasi nga tinapos ko yung invoicing, yung iba. Tapos na yung invoicing, nagprint ng labels para sa mga nagbayad. Yun, shinip ko na. Shinip ko na, yun na yun. Pero meron pa rin na hinihintay na mga payments. Mom, you can braid in Ayan. this. You can? Kasi ganyan si Max, nung pagdating ko kagabi, nagulat na lang ako may ganito. Tapos nakasara lahat. Kaya sabi ko kay Dad kung nakakahinga. Friday the 13 pala. So dito tayo sa aking tindahan kasi magla-live selling ako. Ayan yung ating mga bagong nilabas. So yan. Yan. And ito yung ating opening sa live. Ayan. Tayo. Crop top and shorts. Hindi pa kayo naka-follow, follow Holly Mama Style sa live selling sa Facebook page. So, yan, mag-start na ako. And ayan pa yung mga hindi pa nagbayad. Hindi ko pa yan na-ship. So, ayan, naka-setup na tayo. Okay, mag-start na ako mag-live. Yeah. Hi, guys! Hindi tayo nag-vlog ngayon lang. Hapon na. Today is January 14, Saturday. Dito sila nagsiswimming. Nag-live ako kanina. Okay. Wow! Oh, no! Kanina pa sila dito. As in, ilang oras na sila dito. Nag-order si Jan ng fish and chips at saka si Willow. And si Ive. Hi, Ive! Ayan. So, kahapon, hindi ko na naman nasara yung vlog natin. So, i-ano ko na lang to. Ito na yung kasunod. Ang vlog natin everywhere. Kasi yung mga bata, lagi sila nasa skate park. Hindi ko rin naman sila mabablog. Then ako, tawag nun? Iba ang gulo nila. Nag-live selling ako kanina. Kahapon hindi ako nag-live selling. Yeah, nag-live selling din pala ako kahapon. Dito na si Jan, si hingin ng mga bata. Tsaka si Will, ayan yung ating dinner for tonight. Dito tayo sa kanila. Sa pool nila. Dito nagsiswimming ang mga bata. Swimming lesson. Gali! Wow, ang galing na ni Holly mag-swimming. Wala na siyang floaty. Ayun na. Marunong na siya mag-swimming na walang floaties. What you gonna do, Papa? Okay, go. Excuse me, sir.
Tingnan nyo kay Jam. Meron siyang lot na burger, tapos bipinog and fish. Fish. Oh, yeah. Not against that, though. Yan yung namin. Uwi na kami guys. Tingnan nyo yung pool. Iba na yung kulay. Tapos na mag-dinner. Thank you, Broid! Happy birthday! Next day ulit. Today is January 15, Sunday. Yes, Sunday. Nanonood ako ng Miss Universe. And at the same time, nagluluto ako ng adobong atay. And yung rice cooker ko nasa caravan. So, ayan, nagluto ako ng rice cooker. Matagal ako hindi nag-rice since nung nag-caravan kami, guys. Hindi. Nag-rice din ako doon, pero twice lang ata. Pero ito na yung next. Si Catherine Warren ang may kasalanan kasi nag-send siya sa akin ng ng adobong atay. Kasi nga, inaasar niya ako kasi hindi ako masyadong kumakain ng rice. Ngayon, ayan, mapapa-rice tayo. And then, mamaya, magluluto rin ako ng roast. I-roast ko tong beef para sa aking family. Okay, okay na yan. Ito ako yung ginger, garlic, and chili. Then, ibubuhos ko yung aking atay. Catherine, ikaw talaga may kasalanan. Bakit tayo napa-rice? Tagal-tagal hindi nag-rice. Oh. Yum. I-send ko to kay Kat. And si Jen tsaka si Kuya, nag-golf competition si Zach. Nasa, alam nyo na guys, nasa skate park with friends. Then, pupunta rin sila dun sa library. Ayun na guys, i-send ko to kay Catherine. Maglaway ka, Kat. Okay, and yeah, nanood ako ng live. Miss Universe. Hindi nakasama yung ating, country. So, ayan guys. Oh, kanin. Tagal ko hindi nagkanin. And, nag-iwan na rin pala ako na, eto, carrots and patatas. Kunti lang yung carrots namin, pero dinamihan ko na lang yung patatas. And, naglaba din ako. Isasampay ko rin yun. Kahapon din naglaba ako. So, laba-laba. Okay. Luto na yung ating adobo sa atay. And, kung sa Bicol, sinasalamog ko yung rice dito. Oh my God, ang tagal ko hindi nag-rice talaga guys. 2 weeks, more than 2 weeks yata hindi nag-rice. Ngayon lang ulit. And ayan yung ating atay. And yung i-roast, ayan. Nasa na siya, oven bag. Mayroong nagtatanong kung anong klaseng oven bag yung ginagamit ko. Ito po, ito yung Glad oven bags. Ayan, large lagi yung kinukuha ko. May sizes to, pero yung large lagi ang kinukuha ko. Kasi hindi ko alam kung ano yung makukuha nating i-roast, large or small. Pero mas maganda na large para safe. And eto na yung patatas tsaka carrots. So, i-oven ko na to. Naka-preheat na yung ating oven. And still watching. Top 5 na, guys. So, and kakain na kami ni Holly. Update, guys. It's already 3:40. And naririnig nyo yung oven yan. And naka-ready na pala ako. Magla-live din tayo. And nakasampay na ako. And natupi ko na yung mga kinuha kong sinampay na nilabang ko kahapon. So, ito na yung ating roast beef. Ayan. So, ayan yung roast beef and vegetables. So, check ko lang siya. Nag-add pa akong 30 minutes kasi malaki yung ating beef. So, hindi pa siya ganun kalambot. So, yung iba palang tinupi ko, ayan, dadalhin niya sa caravan. And si Holly naka-iPad dun. And, yeah, dito tayo sa, ako pala. Ayan, magla-live selling ako. So, i-set up ko muna, guys. And, update ko na kay mama. Sila dyan wala pa. Hindi pa sila tapos mag-compete sa golf. Ito pala yung bago natin na pants. Dami tong kulay. Eh, mga kakulayan niya. O, diba? Ang ganda ng kulay. Feeling ko, i-mind ko yung eto. We'll see. And, eto yung mga co-ords na jumper na may shorts. So, sobrang nice nito. Ayan. So, yeah. Okay, mag-start na ako. Set up ko na yung aking phone. Dito na pala kayo sa caravan, mag-aalas 7 na. Gumagawa lang ako ng gravy para dun sa rinos kong beef. And si Kuya, tagal niya rin hindi kumain ng rice. Binigyan ko siya ng rice na sabi ko kainin niya dito. Tapos, humingi siya ng sabaw nitong ating adobong atay. Sabaw lang kasi hindi siya kumakain ng atay.
Alam niyo, papunta dito, ubos niya na yung kanin niya na may sabaw na atay. Sabi niya, Mom, I couldn't help it. Almost. Knife. Oh yeah, to cut the roast. Do Okay, we have any? this one. Careful, ha? Serious? Yeah, careful. Don't, sa. Ayan, kinakat na ni Auntie Mel yung ating roast beef. Where's pa? Doon na sila, guys. Are you having any gravy? No? No, I'm good. I have my own food, Uncle Jay's. Oh, the whole lot. Yeah, ayan si Zach. Tapos na si Zach. Ito yung akin, yung niluto kong adobong atay. So, punta na ako doon sa kanila. Diba? Ang daming kanin. Namiss ko yung kanin, guys. Tapos na akong kumain and nandito yung mga kaibigan nila. Punta sila ng skate park. 8 o'clock na, mag-8. Dito na sila, galing sa skate park. Ang lamig na naman sa labas. I didn't fall. I just laid on my blue when I did towel. What happened? It's already sore. It's already sore. Watch for dessert. Watch for dessert. We already have. My dad said we're gonna have Magnum. I already have. What was it? What kind? It's just the original, the classic one. Oh. But I think Auntie Mel has the peppermint cornetto for you. Cornetto? Yeah, remember you had the peppermint? Oh yeah. How about you? Where's Dad? When you go drop down the rock off. Hindi no. And he said he's gonna be there, just drop them off. Do you think you... Yeah, it's not there because, kasi pag linagay dyan ni Auntie Mel yung ice cream, shoo! The flash. Yung, magla-live pa ako, guys. Magla-live pa ako. Ito pala yung... Drumsticks! Yeah, that's... No, look at the Bruce, Auntie Mel. See that? Ayan. Ito yung sinasabi ko sa inyo na nung isang araw. At saka yung... Oo, tapos yung dito niya. Yeah, I'm having one of them. They're my favorite. Please? Ayan, yung dito niya ba? Ayan, yung kanila. Ako nag-magnum na ako eh. I'm good. Thanks, Auntie Mel. Thanks, Auntie Mel. Let's close the vlog na. Guys, i-close na namin yung... Close ko na yung vlog kasi ilang araw na tong vlog natin. Mga clips lang, mga kung anong ginagawa namin. So, i-close ko na to. Then, siguro yung next vlog ko is, after nito, siguro grocery tayo. Pag malapit na papunta yung mga bisita. Kasi pupunta dito yung ating mga kaibigan from Adelaide. Si Kat sa 23, then si Ray sa 25. So, baka yun na yung next ko after nito. Yun na, guys. Thank you. Please like. Please like. Subscribe if you haven't yet. See you in the next vlog. Bye. Bye. Good night, guys. 'Cause I think I do want you next to me.